Okay, so for today guys, try natin gumawa ng Dalgona coffee. So ano nga ba yung mga ingredients niya? Ito yung coffee. 2 tablespoon ng Nescafe. Yan. Tapos 2 tablespoon din ng sugar. Ayun, nalagyan na ng kape. 2 tablespoon din ng sugar. Tapos ihahalo natin sa isang bowl yung sugar at saka yung coffee. Ayan. Pagkatapos, i-mix natin to siya. Sigurado ba to? Ito. Ayan. Ngayon, para mag-foam siya, lalagyan natin ng hot water. Ayan, nilagyan ko siya ng 2 tablespoon din ng hot water. Tapos, i-mix lang natin siya. Okay. I-mix lang ng i-mix, ng i-mix, ng i-mix. Ayan. Wala kasi kaming pang whisk. So, magtitiga na lang tayo sa kutsara. Okay? Ayan, medyo mahirap talaga. Magtyaga lang. Kailangan na naman din another patience or tiyaga hanggang ma-achieve nyo yung foam. Ayan guys, medyo nagkakaroon na siya ng future. Ayan. Diba? Ihaluin pa natin ng haluin para yung mas mag-foam pa siya. Diba? Oh, diba? Ayan, naka-play na. Next, tapos yung foam na ginawa natin, ilalagay lang natin siya. Ayan. So, ayan na ang ating Dalgona coffee. So, ayan ang ating Dalgona coffee.